Nakita mo ba? Si Sareno yun ah! Uwi ka ng dalaga. Pumasok ito sa butas nang makita ang pinaghihinalaang si Sareno. Sumunod naman si Benhur. Nahirapan ito sa kitid ng lungga. Maliban na lang kay Kristina. Naging madali lang sa dalaga dahil manipis ang pangangatawan nito. Patuloy lang sa paggapang si Kristina hanggang sa bumungad sa kanya ang bangin. Kaya napahinto ito at dumungaw pa ibaba. Hindi naman kalaliman ang bangin. May makapal na kakawyan sa baba. Nakita niyang mabilis na nagpalipat-lipat ng puno ang sinusundan. Kamukhang kamukha talaga ni Sareno. Ngunit ang tanong sa isipan niya ay paano ito nangyari. Marahang kumabig sa gilid ang dalaga may nakita itong mga ugat ng kahoy. Kaya ginamit niya ito upang makababa. Samantala sa hindi malamang daylan, biglang sumulpot si Benhur sa butas, bumulusok pa ibaba ng bangin. Labis ang pag-aalala ni Christina sa kaibigan. Dali-dali siyang nagpadausdos pa ibaba at pinuntahan ang kinakalagyan ni Benhur ngunit dahil makapal ang mga damo, kaya hindi kagad nakausad ang dalaga. Tinawag niya ang pangalan ni Benhur. Bigla na lang itong umangil at nakita ng dalaga na lumundag pa itaas ng puno. Napansin niya na may hinahabol itong kalaban. Nang mga sandaling ito, bigla na lang pumasok sa pangitain ni Christina ang lugar na maraming hayop mabangis kagaya na lang ng ahas, tigre, lobo, at kasabay nito. Maging alisto ka. Wika ni Lolong Gabay. Sobrang nagtaka ang dalaga. Sapagkat kanina pa hindi nagbibigay ng hudyat ang gabay. Ngayon lang kung kailan napasubo na sila sa lugar na alam niyang mapanganib ganun pa man. Hindi na muna pinagtuunan ng pansin ni Christina ang problema sa gamit. Mas inalala niya ang nangyayari ngayon sa lugar. Nahihirapan man si Christina. Pwersahan niyang hinawi ang mga nakaharang. Hanggang sa makarating sa isang espasyo. Ngunit hindi niya nakita si Benhur at napag-alaman. Naroon sila sa pangpang. Nakakabingi ang lagasgas ng tubig mula sa talon. Ilang distansya mula sa kinaroroonan ni Christina. Kasabay nito ang angil at kalabugan sa unahan. Natila nagmumula sa kabilang parte ng ilog. Hindi na nagaksaya ng oras si Christina. Kagad niya itong pinuntahan dahil alam niya sa sarili na nakikipagbuno na si Benhur hanggang sa naabutan ng dalaga na may taong nakapatong sa ugat ng malaking puno na nasa tabi ng ilog. Nakaubutubad, nakatalikod, nanonood sa nagbubuno sa kabilang banda. Tahimik na naglakad si Christina at nang matan siya na kaya niyang abutin sa pamamagitan ng lundag, kumilos na ang dalaga. Hinawakan niya ang binti ng tao at kagad hinila pa ibaba. Munit nang humarap ito sa kanya. Napapitlag ang dalaga dahil nakakatakot ang itsura ng nilalang. Bagaman kurubo, pero hindi hamak na mas pangit pa ang muka. Bukod sa nakausli ang huso, mabalahibo ang muka na tila may mga garapata sa katawan niya. Binitawan nito ni Cristina at nakalmot siya sa muka. Hinablot ng nilalang ang buhok ng dalaga at inumpog ang ulo sa bato. Ngunit natukod ng dalaga ang kamay. Bumwelo ng pagtayo kasabay ng malakas na suntok sa nilalang. Tinamaan niya. Ngunit hindi ito sapat para mapatumba ang kurubo. Nawala ang nilalang. Nakakabinging angil ang nilikha nito na tila nagtatawag pa ng mga kasama. Samantala ng mga sandaling iyon, nag-aalala si Tatay Kaloy. Hindi pa bumabalik ang dalawa. Kaya kinausap niya si Komander Yanong na sundan ng mga ito dahil masama na ang kutub niya. Sinubukan kong tawagin ng mga gabay ng Muchako kaso hindi nila alam ang kinaroroona na Christina. Wika ni Tatay Kaloy. Tama ka. Kanina pa ako hindi mapakali. Hindi ko na nararamdaman si Ernesto at Maria. Ganon ka din pala. Puntaan natin ang kuta. Natiti akong may nagmamanipula sa mga tangan natin. Wika ni Commander Yanong. Nagmungkahi naman si Tatay Kaloy kay Victor. Nabantayan muna ang lugar dahil aalis sila. Dagdag pa ni Tatay Kaloy. Huwag kumpiyansa sa mga taong lalapit. Dahil baka kurubo ang mga ito. Munit makikita sa mukha ni Victor ang pagkabalisa. Hindi ito nakapagsalita kagad. Lumalakas na nga ang mga kurubo hindi ako nagkamali ng hinala. Magiging mahirap ang laban na ito para sa atin. Victor, ayos ka lang ba? Tanong ni Commander Yanong. Kinakabahan ako. Hindi pa lumilikas ang pamilya ko. Matigas yung ulo ng asawa ko eh. Ayos lang ba kung uunahin ko muna sila? Narito naman sa Belmonte Nasigurado niya na ang kaligtasan ng kamag-anak niya. Siya na lang muna ay may iwan dito. Hindi ako mapakali kanina pa. Talagang may hindi magandang nangyayari. Uwi ka ni Victor. Kagad na siyang umalis sa lugar. Hindi naman pinigilan ni Commander at Tatay Kaloy ang kasama. Naiintindihan nila ang sitwasyon hindi nagdalawang isip si Belmonte na magpaiwan. Kasabay nito, mamatsyagan na rin ang mga kapitbahay. Kumpiyansa siya na kaya niyang labanan ang mga kurubo na magtatangkang pumasok sa lugar. May tiwala naman sila kay Belmonte dahil marami na itong napatunayan sa larangan ng pakikitigma. Kaya naman matapos makipag-usap, kagad nang umalis si Tatay Kaloy at Commander Yanong. Balik tayo sa kalagayan ni Christina. Dumating na ang ilang kurubo. Nagmumula ito sa ilalim ng talon na tila doon nagtatago. Anim ang lahat ng kurubo. Ang iba ay nakahubot-hubad. Habang ang ilan naman ay may suot na bahag. May isang nasa anyong tao matanda at maayos ang pananamit. Pero ang ipinagtataka ng dalaga, wala dito ang pinaghihinalaang si Sareno. Naisip ni Cristina na baka nagtatago lang ito sa lugar. Marami man ang kalaban, ngunit hindi nagpadaig sa takot si Cristina. Alam niya sa sarili na dihado siya sa pagkakataong iyon. Pero nanaig pa rin ang galit ng dalaga lalo na't hindi mawala sa isip niya ang sinapit ni Ernesto at Manang Maria. Abay, akalain mo nga naman. Matapang ka pala, babae. Hindi mo ba alam na bukod sa nakikita mo, marami pang kurubo. Maliban dyan, hindi ito ang totoong kuta namin paminsan nagpupunta kami sa lugar na ito. Alam naming kumikilos din kayo. Hindi naman sa nagkataon lang pero baka araw namin to. Biruin mo. Napatay namin ang ilan sa mga kasama nyo. At hindi malayong mabibilang ka din sa kanila. Pati na din ang kasama mong si Benhur. Animal na batang to. Kung napatay lang namin kagad si Benhur. Naging lihim sana lahat ng plano namin. Wika ng kurubo. Ito ang namumuno sa lahat ng kurubo dahil bukod sa maayos ang kasuotan. Tinitingala siya ng mga kasama. Kitang-kita ni Christina kung paanong nagkumpas ng kamay ang kurubo. Inuutosan nito ang mga kauri dalawa sa mga kalaban ang pumunta sa kinaroroonan ni Benhur. Dito na nag-alangan si Cristina. Nagsimula ng mahati ang isipan. Lalo na't hindi tiyak na makakayanan ni Benhur ang bilang ng mga kurubong papalapit sa kanya. Nalaman na ng dalaga ang ibig sabihin ng pangitain. Kurubo pala ang mabangis na hayop. Maya-maya pa, Nagpakilala ang matanda bilang Edel. Ang sabi ng tao, maglalaro muna sila bago tuluyang patayin si Christina. Ilang distansya na lang ito kay Christina. Tumawa lang ang matandang kurubo. Sinabing maganda at may ibubuga ang katawan ng dalaga. Bukod pa dyan, amoy gatas ang labi. Tumutulo pa ang laway nito habang papalapit kay Christina. Nakakadiri ka? Maliban sa pagiging kurubo, manyakis kang matanda ka. Ikaw ba'y namumuno sa mga kalahi mo? Uwi ka na Christina. Matapos itong marinig ni Edel, tumawa lang ang matanda kasabay ng hagik-gikan ng mga kasama. Sabihin na nating isa ako sa mga namumuno. Merong kaming kanya-kanyang pangkat. Pero hindi na importante na malaman mo kung sino ang pinakapinuno sa amin. Mamamatay ka na. Pero bago yon, pakikinabangan ka muna namin. Kaunti pa lang ang nakikita mo talaga. Marami pang nagtatago. Lahat sila, napapasailalim sa ilalim sa dikta ko. At yung iba, wala na akong pakialam kung anong ginagawa nila sa lugar. Diskarte nila kung paano sila kikilos. Medyo matagal na akong hindi nakakatikim ng talaga. Uwi ka ni Edel. Hanggang sa bigla na lang nakaramdam ng matinding pamamanhid ng katawan si Christina lumamig ang hawak na mata ng agila. Tila may gumapang na enerhiya sa katawan ng dalaga. Damang-dama niya ang ugat, pagtibok ng puso, at habang nangyayari yun, nakapagtatakang kumunot ang mukha ni Edel. Tila natatakot at napapatras ng bagya. Hindi maintindihan na Christina ang nagaganap hanggang sa nagmungkay si Edel sa mga kasama nalusubin ang dalaga. Dito naglundagan sa harap na Cristina ang tatlong kurubo. Mabangis ang itsura. Umangil at ilang sandali pa. Biglang sinunggaba ng dalaga ng isa sa mga ito. Sinangga ni Cristina ang pag-atake gamit ang kamay. At nang malapat sa nilalang ang balat ng dalaga, bigla na lang itong pumitlag at napatras. Umangil at nagpagulong-gulong sa lupa na tila sobrang nasaktan. Hindi pa man tuluyang rumirehistro sa diwa ng dalaga ang nagaganap. Sinipa niya ang kurubong gumugulong sa lupa. Para itong tinamaan ng bakal sa lakas ng pagkakasipa. Bumaloktot ang katawan at nabali ang buto hindi man lang nakadaing, kagad itong binawian ng buhay. Samantalang habang nanonood si Edel sa mga nangyayari, halata sa mga kurubo ang labis sa na pagkagulat. Nagkatitigan ang mga tauhan ni Edel. Nagmungkay ang pinuno na atakihin ng dalaga. Hindi kumilos ang mga kasama. Salip ay umatras ang mga ito. Ilalagay mo ba kami sa kapamakan, Pinuno? Hindi mo ba nakita ang lakas na babae niyan? Nakakatakot! Hindi ko nakita sa tatay niya ang ganyang katagian! Wika ng isang kurubo Sa tatay niya hindi pa Pero ang dating humahawak ng tangan Nakita ko na Nakita ko sa lolo niya habang walang kahirap-hirap na pinapatay noon ng apat na gabunad. Wika ni Edel. Nagtataka man sa sarili. Hindi na nagaksaya ng oras si Christina. Mabilis niyang inatake ang mga kurubo. Pumalag naman ang mga ito subalit walang kalaban-laban kay Christina. Isa-isang pinapatay ng dalaga. Habang si Edel naman, nag-anyong kurubo. Umangil ng napakalakas. Bigla na lang may sumagot na angil sa iba't ibang direksyon. Maya-maya pa. Lumundag palayo si Edel at pumasok sa ilalim ng talon. Kagad pinuntahan ni Cristina sa si Benhur. Nakita niya itong nakasandal sa malaking bato habang nakaupo. Hinang-hina ang katawan nasaan yung tao. Nang makita si Christina ay ngumiti si Benhur. Salamat. Mabuti naman ayos ka lang. Bigla na lang umalis yung mga kurubo eh. Hindi ko alam kung bakit. Akala ko nga mamamatay na ako eh. Uwi ka ni Benhur. Mahirap ay eh paliwanag. Basta may kakaibang nangyayari sa katawan ko eh. Habang hawak ko yung mata ng agila, napakalakas ko. Hanggang ngayon nga, hindi ako makapaniwala sa nagawa ko eh. Marahil natakot sa akin na mga kurubo. Nakapatay ako ng apat ng walang kahirap-hirap. Uwi ka na Christina. Sinabi din ng dalaga ang lahat ng nalaman kay Edel. Ganun ba? Napatay mo ba yung tinutukoy mo? Tanong ni Benhur. Hindi eh bigla na lang tumakas. Kung hindi ako nagkakamali, yung malakas sa pag-angil niya, yun ang daylan kung bakit tumalis sa mga kalaban. Tugo ni Christina. Sa palagay ko may nagbago nga sa'yo. Nararamdaman ko yung lakas mo eh. Medyo nakakasilaw ka nga pero tinitiis ko lang. At saka malakas na yung loob mo ha. Talagang nilalapit mo na yung mukha mo sa akin. Pwede ba lumayo ka ng konti? Nagpapasalamat pa rin ako dahil walang nangyari sa'yo. Huwag mo o masyadong titigan. Alam ko namang nauhumaling ka sa mukha ko eh. Uwi ka ni Benhur. Sinusubukan niyang pakalmahin ng dalaga. Baka sa mukha nito ang pag-aalala. Habang inaangat ni Benhur ang katawan sa lupa, inalalayan siya ng dalaga alam nilang dalawa na madali lang gagaling ang mga sugat ni Benhur. Ngunit kong nagkataong may nangyaring masama sa kasama. Matinding pagsisisi ang mararamdaman ni Christina, Lalot siya ang daylan kung bakit sila napasubo sa lugar. Teka nga sandali. Ano nang balak mong gawin ngayon? Tanong ni Benhur. Ang sabi ni Christina, susuriin niya ang ilalim ng talon. Nagbungkay ito sa binata na manatili muna sa kinalalagyan. Babalik din kagad. Kapag nakakuha ng impormasyon kung anong meron doon sa lugar. Mabuti naman kumalma ka na. Akala ko susundan mo pa sila eh. Sige, mag-aantay ako. Wika ni Benhura marahang naglakad ang dalaga papunta sa talon. Nilibot niya ng tingin ang buong lugar. Hanggang sa may nakita siya sa itaas, may iilang mga kurubo na sumisilip sa butas. Hinamon ito na Christina at sinabiyang duwag. Nang makarating sa dulo ng talon, binagtas niya ang maliit na daanan. May nakitang nakatagong kweba sa ilalim ng talon. Pero nang makarating sa lugar, wala namang ibang lagusan. Kweba lang ito na walang posibleng madaanan ang mga kurubo. Nakapagtataka kung anong ginagawa ng mga nilalang sa lugar. Upang makasigurado, sinuri niya pa ang mga sulok. Sa baba ng tubig at mga kanto ng dingding. Pero wala talagang lagusan. Saan kaya dumaan yung hayop na matandang yun? Uwi ka ni Kristina. Hanggang sa nakarinig siya ng boses na pamilyar. Sinabi nitong wala na ang mga kalaban. Paglingon ni Kristina. Nanlaki ang mga mata ng dalaga nang makita si Renzo. Oh, paano ka nakarating dito? Tanong ni Kristina. Ah, uh, simple lang. Bakit sa tingin mo ba wala nang pwedeng madaanan? Marami pa. Kung hindi ako nagkakamali, pwede ka rin dumaan sa lagusan na mga kurubo. Maliban sa normal na madadaanan. Togo ni Renzo. Hindi yun yung ibig kong sabihin. Bigla ka nalang lumilitaw eh. Kay Siguro kasama ka nila wika ni Christina Sumagot si Renzo na hindi Hindi porket naroon siya sa lugar ay maaari na siyang tawaging kalaban Sa pagpapatuloy ng salita na Renzo sinabi nitong pareho sila ng adhikain Posibleng nagkataon lang na nagkita sila sa lugar Nakita niya lang si Christina na pumasok sa ilalim ng talon kaya sumunod siya Naginala si Renzo na baka may nakitang kurubo ang dalaga. Huwag kang maginala sa akin ha. Kahit magkaiba ang plano natin sa pagtugis ng mga kurubo, magkakampi tayo. Kapala, hindi mo ba napapansin? Parang itong uri ng lagusan pero hindi mo makikita at hindi mo magagawang madaanan. Maliba na lang sa taong may malalim na kaalaman sa karunungan. Isang taong biyasa sa paggamit ng itim na mahika. Wika ni Renzo. Kung sa bagay, may mga tao nga namang may taglay na nakakamanghang katangian kagaya ng tatay ko. Nasaan ba yung mga kasama mo? Bakit mag-isa ka lang? Tanong ng Christina. Nang marinig ito ni Renzo, kagad namang sinabi ng lalaki na hindi niya nakasama siya lang ang pumunta sa lugar. Maya-maya pa. Nagpaalam na si Renzo at nagpaiwan pa ng katagang mag-iingat si Cristina. Hindi na sumagot pa ang dalaga. Labis ang paghihinala sa kausap. Binalot ng misteryo ang isip ng dalaga kung paanong biglang lumitaw at nagpakita si Renzo. Maliban pa dyan, Nagpaalam ito sa kanila kanina na babalik sa grupo dahil may isa sa gawang hakbang. Pero tila taliwas ang sinasabi nito. Pinaliwanag ni Christina ang nakita kay Benhur. Ayon sa binata, una pa lang ay may hinala na siya kay Renzo. Kahit hindi makitaan ng negatibong kinikilos, mahahalata naman kung papaano ito makitungo kung talagang pareho sila ng adhikain. Dapat nakiisa ito. At dagdag pa ni Benhura. Malamang sa malamang ay may tinatago si Renzo. Alam mo ba yung sabi ng tatay ko? Huwag ka agad magtitiwala sa taong ngayon mo lang nakita. Maraming tao na nagkukunwaring may magandang loob at maraming alam. Pero isa lang at adhikain. Kinukuha niya ang simpatsya ng iba pero sa likod nito, may pinaplano silang masama. Napansin mo ba? Walang galang yung mga kasama niya. Pinapakilala niya ang mga ito pero hindi naman nagpakita ng muka. Alam nilang nasa kasagsagan tayo ng delikadong sitwasyon eh. Yung pagpapakita nila ng muka, magsisimbolo yon na pwede tayong magtiwala sa kanila. Pero anong ginawa nila? Tinago nila, hindi ba? Wika ni Ben Hur. May punto ang binata. Pero hindi ito sapat upang bigyan ng kasagutan ang naglalarong katanungan. Sinabi nito na kung totoo man na may ibang grupo bukod sa kanila, kailangan nilang malaman. Kung banta si Renzo, isasama nila ito sa kanilang pag e at kapag napatunay ang kalaban, hindi magdadalawang isip si Cristina na patayin ito. Tama, pero sa ngayon, unahin muna natin yung bangkay ni Ernesto. Iwi natin sa pamilya niya. Ang pinuproblema problema ko. Nasaan si Manang Maria? Halika na nga. Baka nag-aalala na si Mang Kaloy. Nga pala yung mga iniwan mong bangkay ng alaban, nasunog ko na. Uwi ka na, Benhur. Tumangulang si Cristina bilang pagsang-ayon. Binalikan nga nila si Ernesto. Pero habang papalabas ng lagusan, maigi nilang sinipat ang ilang mga butas. Nagbabakasakaling makita si Manang Maria. Pero wala. Buhat-buhat ni Benhur ang katawan ni Ernesto habang papalabas ng lugar. Hanggang sa nakita nilang dalawa si Tatay Kaloy at Commander Yanong. Tumatakbo ang mga ito. Kitang-kita ang labis na pag-aalala sa mukha. Nang masilayan kung ano ang buhat ng binatilyo. hindi kaagad nakapagsalita si Tatay Kaloy. Habang si Commander Yanong naman, lumuhod sa lupa, hindi napigilang umiyak. Anong nangyari? Saan kayo nanggaling? Kanina pa kami nag-iikot sa lugar. Hindi namin kayo makita. Anong nangyari kay Ernesto? Sabihin niyo sa amin! uwi ni Tatay Kaloy. Habang inaalalayan si Benhur sa pagbaba ng bangkay sa lupa. Sinabi naman nila kung ano ang naganap. Basta pu'tay tay, nakita po namin sila doon sa burol eh. Tapos bigla pong nawala. Hindi naman kami naghinala pero bumungad na lang sa amin yung bangkay ni Mang Ernesto eh. Doon po sa lagusan. Napasabak po kami sa laban. Pinasok po namin yung kuta nila. Pagpapaliwanag na Christina. Hindi magkamayaw sa kakaiyak si Komander Yanong. Laging binabanggit na paano na lang ang pamilya ni Ernesto. Habang si Tatay Kaloy naman, paulit-ulit na sinusuntok ang lupa. Talagang gusto nila ng malupitan na laban. Ibibigay ko ang gusto nila kahit kailan, hindi na ako magpapakita ng awa. Binanggit ni Christina ang pangalang Edel na namumuno sa mga kurubo. Meron pang ibang pangkat ng kurubo. Nasa iba't ibang lugar. Nakadestino at may kanya-kanyang namumuno. Nakarap niya ito kanina. Kaya nga lang tumakas kasama ng sangkatutak ng mga kalaban. Dagdag pa ni Edel. Meron silang pinakapinuno pero hindi niya ito pinangalanan. Ganun ba? Sa tingin ko, ang dating pinunong si Roldan ng tumata yung pinakapinuno nila. Ngunit merong usapan na kumalat noon, napatay na si Roldan. Wika ni Commander Yanong. Samantala hindi masukat ang galit ni Tatay Kaloy. Sinisisi nito ang sarili. Sinabing dapat inabisuhan sila ni Manang Maria. Kung bakit umabot pa hanggang burol ang pagsasagawa ng patibong, dapat doon lamang sa paligid ng pamayanan. Para kahit papano, magdadalawang isip ang mga kurubo na gumawa ng masamang hakbang. Walang may kasalanan. Sa tingin ko, nasobraan tayo sa paggawa ng patibong. Napapansin ko sa lugar, hindi gumagana ang mga tangan ko. Balot ng pambasag ang lugar, kaya nairapan tayong hanapin si Christina at Benhur. Yun din ang kaparehong daylan kung bakit hindi natin maramdaman si Ernesto at Maria. Sadyang napagandaan ng mga kurubo ang lahat. At ang hinala ko, natitiya kong may taong may malakas na karunungan na tumutulong sa mga kurubo. Napakalakas niya. Kaya niyang manipulahin ang mga tanga natin. Wika ni Commander Yanong. Nang marinig ito ng dalaga, kagad niyang naisip na maaaring tama ang sinabi nito sapagkat hindi dumalaw ang lolong gabay. Salip sa doon lamang ito nagbigay ng hudyat nang makarating sila sa lugar kung saan napapalibutan na ng mga kalaban. Habang si Benhur naman, ninais nitong balikan ng kuta, lilibutin niya hanggat makakaya upang malaman kung ano ba talaga ang nangyari kay Manang Maria. At kung kapareho man sa sinapit ni Ernesto iuuwi niya ang bangkay sa pamilya. Kaso nga lang. Hindi na muna. Iatid mo ang bangkay ni Ernesto sa bahay. Doon muna natin nilagay habang pinag-iisipan ko kung anong idadaylan sa naiwang pamilya. Commander Yanong, samahan mo sila sa tahanan. Wika ni Tatay Kaloy. Teka, Anong gagawin mo? Huwag mo sabihing aalis ka sa mga oras na to. Tanong ni Commander Yanong. Tama ka Yanong. May pupunta na kong lugar. Sisiguraduhin ko lang kung naging isa sa mga kota ng korobo ang lugar na yon. Tugon ni Tatay Kaloy. Nagtanong naman si Komander Yanong kung saan ang lugar na itinutukoy ni Tatay Kaloy. Sinabi nito na sa timog ng Sambuanga. May lugar na pinagdadausa noon ng karga. Matagal na panahon na ang nakakalipas. Banal na lugar. Ngunit ngayon ay binalot na ng sumpa. Sa pagpapatuloy ng kwento ni Tatay Kaloy, dati itong baryo na kung tawagin ay Kulisong. Ngayon ay sinumpa ang baryo na kung saan walang tao ang nakatira maliban na lang sa mga lamang lupa at aswang. Doon namatay ang lolo ni Cristina na si Warlito. Ninais itong puksain ang malakas na mangkukulam na nagbigay ng sumpa sa lugar. Pero hindi ito pinalad. Dahil sa bukana pa lang ng lugar ay marami ng lamang lupa na sumalupong. Mga gawi na binuhay ng mangkukulam upang maging tagapagbantay ng lugar. May lahi din ng aswang na kung tawagin dagit na kung ikukumpara para din itong mga gabunan. Ngunit kung gumalaw, tila anino na hindi makikita ng basta-basta. Kahit may araw, mahirap silang tugisin. Kung may tao mang kayang manipulahin ng mga gamit natin, Walang iba kung hindi ang mangkukulam na nakatira sa lugar. Ang sabi ni Tatay warleta ang mangkukulam na ito ang kayang gumawa ng bakod at sa bulag na napakalakas, maging ang tangan na mata ng agila. Ang lakas nito na pambasag ng mga malalakas na poder, masamang enerhiya at iba't iba pang katangian na nanggagaling sa masama. Nakakayan itong manipulahin kaya hindi na nakakagulat. Kagad napatay noon si Tatay Warleto. Ang taong tinutukoy ko at kung hindi ako nagkakamali, siya din ang bumilog sa isipan ng mga para mag-aklas. Si Tandang Purisiba. Pagpapaliwanag ni Tatay Kaloy. Sandali lang. Totoo ang sinumpang lugar. Pero, Buhay pa ba hanggang ngayon ang alamat ng mangkukulam na yon? Naniniwala ba si Warlito na buhay pa ang mangkukulam na yon? Kaya niya sinubukan in. Sige, ipagpalagay na lang natin na siya ang gumawa ng sumpa. Pero maaari din na merong ibang humawak na kapangyarihan niya sa kasalukuyan. Sobrang tagal na nun kaloy at ayon sa narinig ko, hindi naman sa kulisong nanatili si Purisima. Alam mo ba, minsan na naming sinubok ang lugar upang mapatunayan kung totoo ba talaga o wala na si Purisima. Kasama ko pa ang mga kakosang rebelde. Sinubukan naming matyagan kung lalabas ba si Purisima sa hangganan. Pero imbis namang kukulam mang makita namin, isang paslit lang na tumatakbo sa lugarang nasa paligid tugon ni Commander Yanong. Marahil paslit lang sa paningin nyo, pero isa pa lang halimaw. Naniniwala ako na pinasok nyo yung lugar, pero kailangan ko pa rin makasigurado. Sige na, aalis na ako at babalik din kagad. Alam nyo ang kaya kong gawin, kaya Christina kung ano man yung nasa isip mo, wag mo nang ituloy. Kailangan mag-isa lang akong pumunta. Huwag mo nang tangkaing sumunod. Uwi ka ni tatay kaloy sa anak. Kagad na itong umalis. Sumabat naman si Benhur at ayon sa kanya. Tama ang naging plano ni Mang Kaloy. Uunahin niya muna ang nasabing mangkukulam ng sa ganun ay hindi na sila mahirapan. Dagdag pa ng binata. Maging siya ay may kutob na gawa nga ito ng isang biyasa kaya nahihirapan siyang tukuyin ang mga kalaban sa kabila ng abilidad na malakas sa pakiramdam. Hindi na nagbigay ng komento si Commander Yanong. Tumangu na lang ito at nagmungkahi na tulungan siya sa pagbubuhat ng bangkay ni Ernesto. Habang ang dalaga naman, binabagabag. Sobrang dami ng iniisip ng mga oras na yon. Bukod sa mga problema sa kurubo, mga katanungan na bumubuo sa pagkataon na Renzo at ang nangyari sa sarili. Idagdag pa nito ang naging hakbang ng ama, na siya naman ang panibagong problema. Maliban pa dyan, ang sitwasyon nila at ang pamilya na naiwan ni Ernesto, maaring kasama na din ang pamilya ni Manang Maria kung sakaling meron talagang nangyari sa matanda munit sa kabila ng lahat tinatagan ni Cristina ang sarili gusto niyang sundan si Tatay Kaloy subalit dahil na rin sa naging abiso ng ama walang nagawa si Cristina kung hindi ang kumalma nang makarating naman sila sa tahanan umekos sa lugar ang pag-iyak ni Nanay Minda maging ang nanay ni Benhur na si Rebecca hindi napigilan na mapaiyak nang makita ang patay na katawan ni Ernesto. Nagwala si Belmonte. Pinagtataga ng itak ang puno ng langka sa tabi ng tahanan. Nang mga sandaling iyon ay hapo na at pababa ang araw. Kasabay ng unti-unting ingay ng mga kulisap, tuluyan nang dumilim ang paligid at lumamig ang panahon. Patuloy lamang sa pag-iyak si Nanay Minda hindi para sa namatay, kung hindi para sa naiwan ni Ernesto. Alam nila na si Ernesto na lamang ang inaasahan ng pamilya. Habang si Benhur naman, hindi mapakali. Aalis sana siya sa lugar upang hanapin si Manang Maria. Kaso nga lang nakita siya na Cristina, kaya sinita ang binata. Ang sabi ng dalaga ay wag nang magtangka si Benhur at baka sumunod lamang siya sa hukay kagaya ni Ernesto. Hindi ako mapakali, Christina. Hanggang dito lang ba tayo? mag -aantay? Ikaw ba? Alam ko rin na hindi ka mapakali. Kitang-kita ko naman sa kilos mo eh. Tama naman ang sinabi ni Mang Kaloy. Iniisip niya ang kaligtasan natin. Pero tayo ba? Hindi ba natin iniisip yung kaligtasan niya? Christina, alam mo sa sarili mo na kaya mong harapin ang kalaban ng walang kahirap-hirap. Gumawa tayo ng paraan kahit labag sa autosan ng tatay mo. Paano kung may mangyari sa kanya? E di pagsisisiyan natin. Sa ngayon, kung hindi ka sasama ako lang ang aalis, pupuntahan ko ang kuta. Titignan ko ang buong lugar hanggang sa kasulok-sulukan hanggang sa makita ko si Manang Maria. Hindi pa natin nalilibot yung buong lugar Pagkatapos nun susundan ko ang tatay mo. Alam ko kung nasaan ang lugar. Alam ko kung saan naroon ang sinumpa ang baryo. Uwi ka ni Benhur. May agam-agam man ang dalaga. Pero sumang-ayon siya sa plano ni Benhur. Sinabi niyang sasama siya. Nagpaalam sila kay Commander Yanong. Nang sa ganon hindi mag-alala ang naiwan sa tahanan munit iba ang sasabihin nila. Palihim na kinausap ni Cristina si Commander at sinabing may pupuntan lang sila sa bahay nila Benhur. May kukunin na importanteng gamit at babalik din kagad. Mag-iingat kayo, maging alerto, at kung may kalaban man, huwag kayong lumaban. Hanggat maaari, umiwas muna tayo sa inkwentro. Uwi ka ni Commander Yanong. Matapos itong marinig ng Christina, umalis na ang dalawa. Alas otso ng mga sandaling ito. Hindi katulad kanina na may araw pa, na habang naglalakad sa lugar ay pahintuhinto. Pero ngayon, mabilis ang pagkilos ng dalawa at hindi na nagmasid. Kung sakaling may hahad lang sa kanila ay hindi na magdadalawang isip na patayin. Wala nang sagabal habang naglalakbay si Benhur at Christina. Pagkatapos marating ang lugar. Naghiwalay ang dalawa. Tinignan ng buong lugar. Binalikan pa ni Christina kung saan niya nakarap si Edel. Habang si Benhur naman, nasa tuktok ng burol. Inikot niya ang buong taas munit hindi natagpuan si Manang ng Maria hanggang sa nagkita ang dalawa sa kabilang banda ng burol. Hindi nila natagpuan si Manang Maria. Kaya naman pinili ni Cristina ang ikalawang plano. Nais niyang puntahan si Tatay Kaloy. Ang problema nga lang ngayon, matatagalan sila dahil malayo ang lugar. Maliban na lang kung merong kakayan si Cristina na katulad ng sa ama, na kayang tumawid gamit ang lagusan ng mga inkanto sa kabila ng lahat ng ito. Matsyagang naglakbay ang dalawa. Buong puwersa ang bilis ni Ben gamit ang katangian ng aswang. Gamit din ni Cristina ang mata ng agila upang masabayan ang kaibigan. Malayo pa ba? Parang kanina pa tayo tumatakbo ah. Tanong ng dalaga. Malayo pa Cristina. Hindi tayo pwedeng dumaan sa bundok na yan siguradong may makurubo. Kaya kailangan nating umikot. Basta sundan mo lang ako. Hindi na nagsalita pa si Christina. Nagpatuloy ang dalaga sa pagtakbo. Ilang oras pa ang lumipas. Sinabi ni Benhur na sa unahan ay may makapal na gubat. Ito ang hangganan ng sinumpa ang baryo. Sa pagpapatuloy ni Benhur, sa oras na makarating sila sa lugar. Magmamasid muna sila sa labas ng teritoryo. Maya-maya lang, huminto ang binata at nakatingin sa isang direksyon. Maglakad lang muna tayo, pero maging alisto ka. Nararamdaman ko, mabigat yung presensya sa lugar eh. Alam kong nararamdaman mo rin yon, Christina. Wika na Benhura. Tumangu si Christina at nagsimula ng maglakad. Hanggang sa unti-unting bumungad sa kanila, ang mga matataas na puno at malawak ang nasasakupan. Kinalabit ni Benhur ang dalaga at sinabi, Merong kakaiba sa unahan, para bang may nakatingin sa kanila. Oo Benhur, alam ko. Mas maganda ang nangyayari sa akin ngayon, kumpara doon sa kuta ni Edel. Nabigyan ako ng abiso ng gabay ko. Nagpakita ng pangitain. Maliwanag na lugar pero may ilang patak ng dugo sa lupa. Kaso wala namang patay. Uwi ka na Christina. Anong ibig sabihin nun? Alam mo ba yung sagot sa pangitain mo? Tanong ni Benhur. Tumugon naman ang dalaga ang dugo sa lupa ay isang alay at ang liwanag naman. Luwalhati at payapang lugar. Paano mo nalaman yun? Wala ka namang kaalaman sa mga bagay na yan ha. Luwalhati. Ngayon pa nga lang, kinikilabutan na ako eh. Wika na Benhur. Hindi ko alam kasi pumapasok na lang yan sa isip ko eh. Halos lahat ng naiisip ko matapos magpakita ang pangitain, nagiging tama. Minsan lang ako nagkakamali eh. Hindi ko alam kung bakit pero, kampante ako sa lugar na to. Basta huwag ka nang magtanong, naguguluan ako eh. Hindi na nagsalita pa sa Benhur. Ang buong akala niya ay magmamasid muna sila dahil ito ang napag-usapan. Kaso nga lang. Naglakad si Christina papasok ng lugar. Hoy! ano ginagawa mo? Iyang ka na naman eh. Pinangungunahan ka na naman ng tapang ng gamit mo. Psst! Hoy! Ay! Talagang hindi nakikinig ah. Nguwi ka ni Benhur. Huwag ka nga tumunga nga dyan. Ikaw na yung nagsabi na huwag mag-antay diba? Nagyayabang ka tapos duwag ka naman. Halika na! tugon ni Christina. Napailing ang binata. Nagpatuloy sa pag-abante ng lakad si Christina. Hanggang sa bigla na lang may umungol sa loob ng gubat. Nasa magkakaibang parte na tila mga halimaw na ubod ng dami. Alam ni Benhur, iba ito sa mga kurubo. Kaso nga lang hindi niya alam kung anong klasing nilalang ilang sandali pa. Kalabuga naman sa lupa ang narinig ng dalawa. Kaga dinabol ni Benhur si Cristina at hinawakan sa balikat. Teka lang! Huwag muna Cristina. Alamin natin kung anong meron. Ano yung daylan ng mga kalabog? Nararamdaman kong may nilalang eh. Pero hindi ko matukoy. Wika ni Benhur sa palagay mo hindi ko naramdaman. Kaya nga ako lumalapit eh. Para makita ko kung ano yung nangyayari. Saka, yung kamay mo. Nakahawak sa dibdib ko. Pwede bang alisin mo? Uwi ka ng dalaga. Kagad inalis na Benhur ang kamay. Hoy! Masyado tong nagmamaganda. Hindi ko naman sinasadya eh. Eh natatakot kasi ko. Huwag mong bigyan ng kung anong kaulugan. Tugo ng binata. Wag ka na nga magpalusot. Bakit hindi ka pa mag-anyong antilan? Nasarap na natin yung kalaban, no? Oh. Nataranta si Benhur. Kagad tumingin sa harapan pero wala namang nakita. Maliban sa madilim na lugar. Nang mga sandaling iyon, tila ba may kakaibang hinala si Christina? kontrolado niya ang tangan habang nasa lugar taliwas sa mga sinabi ni Tatay Kaloy kung totoo mang naroon ang maalamat na mangkukulam dapat hindi gumagana ang gamit niya sa lugar sapagkat kaya itong manipulahin ng biyasa Benhur, gumagana yung katangian ng gamit ko ang ibig sabihin wala dito yung mangkukulam dagdag pa ng dalaga. Bagaman wala ang mangkukulam, meron pa ring banta sa lugar. May naninirahang nakakakilabot na nilalang. Malaki na tila higanteng halimaw ang nararamdaman niya sa harapan. Pero hindi niya makita kung ano ang itsura sapagkat nagtatago ito sa dilim. Kaya naman umabante ng lakad ang dalaga hanggang sa bigla na lang may humangos unti-unting may lumitaw sa harapan malaking nilalang na may tatlong ulo ang isa ay nasa dibdib ang isa ay nasa balikat at yung isa ay nasa normal na pwesto kahit gaano kalakas ang tangan ni Christina. kahit walang kapantay na tapang ang ibinibigay sa kanya nakaramdam ng matinding kilabot ang dalaga habang sa Benhur, nakatulala, halatang takot na takot. <laughs> gawigawin, kung hindi ako nagkakamali. Ang sabi sa akin ni ama, merong dalawang ulo, pero yung iba higit pa sa dalawa Hinayupak, akala ko maliit lang yung gawigawin. Sobrang laki ah. Umatras ka na Christina. Hindi natin alam kung gaano kalakas yung halimaw na yan. Uwi ka ni Benhur. Umatras si Christina munit kasabay nito. Hinahaplos niya ang kwintas na nasa kanang dibdib. Minamatsyagang maigi ng dalaga kung ano ang gagawin ng nilalang sa kanila. maya, -maya pa, meron pang lumitaw na isa, nasa gilid ng naunang nagpakita munit hindi ito gaano kalakian. Kaso nga lang mas makapal ang katawan at may dalawang ulo. Biglang umingay ang buong lugar na tila nag-uusap ang lahat ng ulo. Pero hindi nila maintindihan ang mga sinasabi. Nakakakilabot ang boses nito. Bukod sa gasgas, parang galing sa ilalim ng lupa. Maliban pa dyan, bukod sa dalawang nilalang na nasarap, may narinig silang bulungan sa dilim. Yawa, Christina. Baka iniisip mo ngayon na dalawa lang sila, ha? Siguradong alam mo na marami pang nagtatago sa dilim. Uwi ka ni Benhur. Tumigil ka nga dyan, Benhur. Napakaingay mo. Hindi ko na nga marinig yung pinag-uusapan nila, eh. Mamaya, biglang magalit yung mga yan, eh. Tugo ng dalaga O dinatauhan ka na Ang sabi ko sa magmasid muna tayo eh Kung hindi ka lang Kung hindi ka lang mahalaga eh Hindi ako susunod dito eh Wika ni na Benhur Eh kung kutusan kita Ikaw yung nagplano na pumunta dito Magbungang ipagtula ka na ako yung may kasalanan Bakit hindi mo yan sa sarili mo sa tingin ko naman sa laki niyan, mabagal yan. Tugon na Christina. Ano ang ginagawa niyo dito? Hindi niyo ba iniisip ang kaligtasan niyo? Kung sino man ang nagtangka sa lugar, isang paywating na may masamang balak. Wika ng isa sa mga gawigawin. Sumagot ang dalaga. Sinabing hinahanap nila ang ama at ang isa pang daylan. Tinutugis nila ang maalamat na mangkukulam na nagbigay ng sumpa sa lugar. Sinong alamat ang sinasabi nito? Mga kapatid, sino ang sinasabi ng dalagang ito? May alam ba kayo? Wika ng gawigawin. Tinanong nito ang ibang ulo na nakakapit sa katawan. Hindi nagsalita yung mga ulo na kasama niya sa katawan. Bagkus ibang gawigawin ang sumagot. Si Purisima ata ang tinutukoy ng taong ito. Marami nang naganap kay Purisima. Ang sapi nila, ito ang naglagay ng sumpa sa lugar natin. Parang may mali. Hindi si Purisima ang nagbigay ng sumpa. Ang tagapangalaga ng mutya ng batis noon, si Warlito ang nagbigay. Pero hindi sumpa ang nilagay. Kung hindi alay na magiging tirahan namin. Pumunta pa dito ang anak niya. Kaso umalis din kaga. Ka ano nga bang pangalan nuan? Si Kaloy. Kamukha niya ang tatay niyang si Warlito at parang kawig din ng binibini. Ang dating paslit na uhugin si Warlito. Makulit na bata. Pero ngayon malaking tao na at nagtatanga ng mutsa ng batis. Humingi ng tulong sa amin. Ilang gawi-gawi ng kakailanganin niya para tumulo sa pagresolba sa kumakalat na problema pagpapaliwanag ng isa pang gawigawin. Nagkatinginan si Kristina, kapwa nagpapakiramdaman dahil alam nilang may maling nangyayari. Anong nangyari? Bakit parang may iba? Tama ba yung narinig ko, Benhur? Sa pagkakaintindi ko, kakampi sila? Tanong na Kristina, kahit ako, hindi ko maintindihan Christina eh. Pero pareho tayo nang narinig. Hindi ko maintindihan kung ano ba talagang nangyayari. Tugon ni Benhur. Habang ang dalawang gawigawin, bigla na lang tumahimik. Makikita sa mga pangit na muka na tila nagtataka sa dalawa. Samantala, unti-unti nang napapagtanto na Christina nagkukunwari lang si Tatay Kaloy. Pero hindi niya alam kung ano ang daylan. Hanggang sa nagpakilala si Christina na anak siya ni Tatay Kaloy. Nagtanong din ng dalaga kung ano ba ang nakaraan ng lugar na ito. Bukod sa mga nabanggit ng mga gawigawin. Pasensya na po ah. Iba po kasi yung sinabi ng tatay ko eh. Mapanganib daw po sa lugar na to. Kaya iniisip ko ngayon kung bakit ayaw niya kaming papuntayin dito. Tanong na Christina. Sabi ko na nga ba, pamilyar sa akin ang presensya mo. Bukod pa dyan, nahulaan din ng kasama ko na anak ka nga ni Kaloy. Kamukha mo ang dating tagapangalaga ng lugar. Ako siguras at itong medyo bansot na kasama ko, si Tahog. Tama, si Warlito ang daylan kung bakit kami narito. Nagkakagulo noon ng mga inkanto. Nahiwalay kami ng pangkat na naninirahan sa paraiso. Dulot na rin ng pagmamanipula ni Purisima ang mga mandirigmang inkanto ng mga walog. Pinaikot ni Purisima ang pag-iisip. Kaya sa katagalan, naghasik ang ilang mga walog. Kasamaan ang ibinigay nila sa mundo namin. Hanggang sa tuluyang napasailalim, sa, sa kautosan ni Purisima ang mga walog. Ginawa niyang kasangkapan para manalasa sa mundo ng mga tao wika ng gawigawin na nagpakilalang Guras. Sa pagpapatuloy ni Guras, umabot sa punto na maging ang mga aswang ay nagawa ng utusan ni Purisima. Kasagsagan ito ng digmaan noon sa mundo ng mga taon na siyang mas lalong nagpalala ng sitwasyon. Mga gabunan, kurubo, dagit, lahat sila ay sumasa ilalim sa dikna ng mangkukulam ngunit ang mga dagit. Likas na mabubuting tao sa kabila ng pagiging aswang ng mga ito. Kaya kinumbinse sila ni Warlito. Hanggang sa bumaliktad ang prinsipyo, ito ang tumugi sa mga kurubo at gabunan. Kaya napili ni Warlito na lumikha ng isang lugar kung saan protektado ang mga inkanto at aswang na dagit. Dumaan ito sa mahabang proseso dahil kinakailangan ng pahintulot sa amang may likha at mga sugo. Hanggang sa nag-alay ng dugo si Warlito kapalit ng kahilingan. Ang lugar na tinatawag na kulisong ay hindi baryo. Kung hindi isa itong banal na lugar na walang sino mang masamang loob na makakapasok. Pero hindi sila umasa sa banal na bakod. May iilang pa rin nagpapanggap na mabuti, pero masama pala ang adhikain katulad na lang ng mga tao na ninais magkaroon ng malalakas na tangan. Kapag pinamumugaran ng mga inkanto ang isang lugar, maraming mga kakaibang bagay na matatagpuan doon. Ito din ay gamit ng mga inkanto na siya namang pinakainaasam ng isang inkanto. Ang tinitingala nilang pinuno ay si Warlito at sa katunayan, Tumira si Warlito sa loob ng gubat kasama ng pamilya. Dito na pinanganak si Tatay Kaloy. Ngunit paslit pa lamang, hindi pa mulat sa katotohanan. Maliba na lang noong lumaki na, doon palang iniwan ni Warlito ang gubat kasama ng pamilya. Gustong mabigyan ni Warlito ang anak ng magandang buhay. Pero naglaon si Tatay Kaloy ay tumaliwa sa pagkakaroon ng marangyang buhay. Mas pinili nito ang karunungan na galing naman kay Warlito. Hanggang sa namatay si Warlito sa matinding sakit galing sa mangkukulam. Hindi ito mapagaling sa kahit anong proseso. Dahil ang sakit na pinatama ng mangkukulam ay hindi sa pisikal na katauhan ni Warlito. Kung hindi sa espiritwal. Ang kaluluwa ni Warlito ay unti-unting sinunog ng sumpa. Pero bago namatay si Warlito, sinabi niya kay Kaloy ang lahat ng lihim. Maging ang lihim ni Kulisong na dapat pangalagaan ni Kaloy sa oras na pumanaw na si Warlito. Maraming salamat sa pakikinig ng ating kwento mga kabayan. Ano? Medyo sobrang daming katanungan para sa episode na ito. Ang sabi ni tatay, delikado daw yung lugar. Pero, bakit kaya siya dun humingi ng tulong? Ano kaya mangyayari? Abangan natin sa mga susunod na episode. Palam.